Ha? Ay, mamaya. Sige. Siguro ka na, sakit na lang ko na. Nagtigil na rin po na. Ganito mo na, paano makagad yung ano mo? Hindi. Hindi. What? Ganito mo nakikik. Sige. Sagad na. Ganito. Sige, sige. Yan. Ano ko pa wala. Push. Pwedeng 360. Dali. Let's go. Relax. Okay. Okay. Ito nga sa page 1. Basta pa. Ang dalawang peng. Wow, sila yun. Hello mga subscribers, ito po si Madon Magpipigli. So, this is our 23 sessions therapy. Dito kay Pedro Sierra Gulag. Dito tayo sa Makamakle, Sabang Bayabas, Maglakat, Pampanga. So, ang aming pong program ngayon is mix yung po tayo. Tapos 21 sets. So we'll mix this para mas lalo lumakas yung kanyang lower limb and yung kanyang presence of mind as well as balancing to improve yung kanyang circulation ng dugo niya. So what's yung kanyang gagawin? And God bless po. Video ba? Yes. Diba? Sukutin ko. 1 second, sukutin ko. Yeah. Everything. Yeah. KK, naan mo kayo cellphone mo, KK? KK!
Ayun. Buka. Relax. Mix na kaya niya. Ulong mo. Patagal. Patagal. Dali, tuloy mo. Relax. Di ba? Daily yun. Daily yun. Auto-post na. Okay. Hindi mo. Hindi. Lalo. Tama yun eh. Kung nagawa mo, talagang gusto ko pa. One. Ito man. 6 minutes. 5 glass. Dalawa pa. Okay. Ini ya. Ada deh. Iya. Tadi. Di dosis. Saya dengar nih. Mau sana sini. Udah mau dengar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, kalau ada begini nih. Ayo, ayo. Ayo. So, and pero, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayo. Last two ya. Relax ka lang, may election.
Gagana po ngayon. Good. Good. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yeah. Tayo. Push. Yeah. Tayo. Po. Tayo. Yeah po. Tayo. Tayo. Smile. Sige. Po. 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 Kulang ha. Kulang. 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 Relax. Huwag ka mabigil. Relax ka lang. So, tayo. Mga po yung relax. Just relax. Relax ka. Nagawa mo natin maayos. Po. Very good, right? Tayo. Po. Okay. Tayo. Okay lang. Relax na. Okay. Yan. Okay. Tapos yung paglaban, medyo tipid yun. Ayan. Maganda, tipid yung maganda. Relax na ba? Yes? Yes? So, kapasin po natin na matibay na yung lower leg niya. So, nagagawa niya ng mukhang sagab. So, yun na lang timing ng papa-tax natin kay Kuya Marcelo. So, nasa muli po. So, okay, same routine po. After these exercises, we will do a massage and critical. So, pinapakita ko lang yung improvement niya sa pag-upo niya. Kasi bihira po nakakaupo yung pag-stock patients ka. Bihira yung ganong katindi na ginagawa. So, kasi muli po, ganun yung kanyang more pa mga improvement sa mga darating pong session na. So, God bless po. And please don't forget to subscribe, watch, and like and share my YouTube channel. At yun naman kayo, samahan niyo po kami sa aming journey. Hindi ko yung maselo, pero may binasawa si Ate Marisa. God bless po.